Go, fly. Go. Doon. Martin! Alright, good day mga kachong, mga kadays. Good morning. So, andito ulit tayo para sa pre-flight ni Martin, ni Inday, tsaka kasama ko rin ngayon si Whiskey, you know. So, si Whiskey guys, hindi pa masyadong nakalipad or hindi pa masyadong wala pa siyang masyadong recall, ano? So, yun. Pero, kinakailangan pa rin natin isama siya para masanay na sa labas. Okay? So, andito sila sa likod, guys. Okay? Teka. Kuhaan natin. Ayan sila. Kita nyo? So, yan po. Alright. So, kita tayo doon sa, sa site. Okay?